Hello guys, for today's video, mag-unboxing naman tayo ng tablet. Ito yung Huawei MatePad 10S. Yeah. Ito yung ano niya. Ito yung hindi ko alam kung bago to, pero ito yung i-unboxing natin. Ito guys yung i-unboxing natin na tablet. Huawei MatePad. Actually, nabuksan na namin siya kasi siya sa store. So, ngayon, papakita ko na sa inyo guys. So, first time natin magkaroon ng tablet. Ang Huawei. Ito guys, ang iPhone niya, meron siyang free case. Yan, Huawei MatePad. Yan, free case niya. Isang color lang ata kasi ito. Yan. Ito yung app. Yung how to find apps. Yan, tapos na. So, ito guys. Pinakabox niya. May kasama siyang yung mga manual. Yan. Sama na rin sa cord ng USB charger. So, yun yung nakakasama guys. Charger. So, dito tayo sa kasi ako nakabili ng ano nito. Yan, siya na. Yan. Ito nga. Yan. Pinalagyan na rin siya ng mga apps. So, yan. Ito yung ano niya. Ito yung ito at automatic naman nag-ano siya. Ito may SIM card na rin ito, may LTE. Pwede siyang lagyan ng LTE. Ito yung camera. Ito, speaker. Ito yung sa charger. Ito yung on and off. Picture ng ating Huawei MatePad 10X. Ayan siya. So, kailangan downloadan nito ng mismong ano niya, apps ng Huawei. At okay na sayang lang guys. Ito yung ano niya wala, free bag case. Maganda to kasi libre niya yung ano. Sa 900 kasi libre siya. Maganda siya kasi libre. Ito yung case. Isa na natin. Bali, ilalagay ko sa ano ko dito sa ano keyboard kasi hindi siya kasha, pero pwede mo na siya magtang. Ito yung ating case.
ano na rin dito yung cellphone ng